Hello everyone, yun Lawson here, binlawson.com at welcome po sa aking video. In this quick video, ipapakita ko po sa inyo yung process kung paano po mag-cash out dito sa Binance papunta po sa inyong GCash. So, ipapakita ko po yan live, kaya make sure to watch this entire video. At kung nanonood ka ngayon sa desktop, install niyo po yung mobile app ng Binance kasi mas handy siya. Pwede natin i-check yung ating mga investments kahit saan tayo pumunta, kahit pupunta pa tayong CR. Unlike po nasa laptop lang tayo, hindi natin pwede makarya mabit-bit kahit saan tayo pumunta. Kaya I would suggest na install niyo po yung Binance app sakali wala pa. Alright, so para makapag-cash out dito sa Binance, unang-una natin gawin, i-set up natin yung ating GCash account. And to do that, click niyo po itong human icon dito sa top left. At ma-route kayo dito sa mga options na to at hanapin niyo po yung payment method. So ito po yung pinakaunang step na kailangan natin gawin. So click mo yung payment method at pagkatapos itong P2P payment method. Click mo lang yan at dito sa akin may na-setup na kasi akong GCash at saka Pimaya at saka bank transfer. Ito yung aking BPI, but of course kung first time mo pang mag-open dito wala pa nakalagay. Ang click mo lang, kailangan mo lang i-click is itong nasa bottom part na button which is add payment method. Pagkatapos ito na yung mga option na pwede mong i-add. Ito nga, GCash, Pima, at saka bank transfer. Kung meron kayong bank, siyempre dahil nandito ka, dahil gusto mo malaman kung paano GCash, click mo lang itong GCash at dito ilalagay mo nyo yung pangalan. Tapos of course, yung mobile number mo sa GCash at pwede ka rin mag-upload ng QR code ng iyong GCash. Kagandahan, pag nag-upload kayo ng QR code, mas madali yung gamitin siya pag nagbayad yung bibintahan natin sa ating ano cryptocurrency para ma-transfer yung ating pera papunta sa GCash. So pagkatapos na setup, click mo lang confirm at di ko nagagawin kasi nga nandito na yung aking GCash. After mo ma-setup, successfully setup na yung GCash, na attached na sa yung Binance account, ang next na gagawin mo is punta kasi yung wallet balance at saka make sure na yung balance is naka-USD, USDT Tether na siya kasi yung USDT Tether kasi yun yung mas madaling mabenta, matransfer sa ating GCash account. Yung iba, eh, matagal siya, wala masyadong bumibili ng USDT. Ang USDT kasi is stablecoin siya na hindi masyadong gumagalaw yung price kasi kaya ito yung preferred na bilhin ng mga unang bibili ng cryptocurrency dito sa Binance bago sila bibili ng mas gusto talaga nilang crypto. Kumbaga pag cash in pa lang nila. So sa akin, sa demo na ito, ito yung aking demo account at nandito meron siyang balance na 28.89 USDT at next mo nang gagawin is kailangan mo itong i-transfer sa iyong funding. Itong funding na to, dito mo makukuha yung P2P, yung pay, gift card, yung ganyan. So gagawin mo di from the spot is i-transfer mo yung amount papunta sa funding. So of course, select mo yung USDT kasi nga USDT naman yung ibebenta natin. Pagkatapos, click mo max kung gusto mong ibenta lahat or itypein mo manually kung meron ka namang specific lang na amount na gusto mong i-transfer sa yung GCash. So sa akin, for the sake of this tutorial, click ko lang max. Meron akong 28.91. Pagkatapos, confirm transfer. So wala na siya sa ating spot wallet at nandito na siya sa funding. Yan, kung nakikita nyo. So next na gagawin is punta ka dito sa bottom, itong button na to, home, at ang gagawin natin is ibenta natin siya through P2P or yung peer-to-peer trading. So dito, ang mga bibili sa atin is yung mga nagtitrade dito sa peer-to-peer trading, which is mga Filipino lang din kagaya sa akin or sa mga magtitrade sa Filipino. So, pag hindi ka na-route ka agad dito sa mga Filipino na mga tawag dito trader, click mo tong meron dito sa taas na PHP or ano man yung currency na gusto mo at hanapin mo yung, type mo yung PHP para mga Pilipino lang talaga yung lalabas. So, andito mga Pilipino to lahat. Next is, click mo tong nandito sa top na button, itong dito, itong cell, at click mo tong cell, malawad ka sa cell option. Pagkatapos, click mo tong payment method at click mo tong GCash para yung lalabas lang talaga is yung mga naka-GCash lang. So sa akin, dahil dito kasi mga trader din dito is meron sila mga minimum na gusto nilang bilhin, about 2,000, 5,000. So kung okay na yun yung amount na gusto mong ibenta, inside siya sa range na yun at diretso-diretso na yan. So halimbawa sa akin, 1,000 plus lang naman yung aking amount na ibibenta. So dito ako kay Jay, cool. At dito nga yung payment method na GCash, tapos yung minimum is 1,000 lang. So sell, click ko yung sell at price has been updated kasi nag-update yan from time to time. Pagkatapos, click ko tong all kasi gusto ko ibenta lahat. Pagkatapos, select payment method. Meron kasi ako multiple payment method kaya kailangan ko muna mag-select. At ito nga yung GCash. At yun, so select ko all. Yung amount ng aking ibibenta is 1,538.01 PHP sa peso. So pagkatapos, sell with zero fee. Continue mo lang at, oops, at least minimum order limit. Ano ba nangyari? Saglit lang. Titingnan ko muna bakit ayaw, hindi niya mabili lahat.
Hanap ako ulit ng 1,000 lang. Basta yun yung po yung process. 15,800 puntang ano. So, pili-select ko lang all. Payment method is GCash. And then sell with zero fee. And kaboom. So, mag-chat yung buyer. At ito na nga yung sabi niya. Confirm lang ng GCash number. And name. Don't forget to confirm receipt. So, pagkatapos, aantay na lang natin na itong buyer na to is magta-transfer ng amount sa aking GCash account. So, pwede ka makipag-conversation sa kanya. Send ano man yung mga gusto niya itanong. Please confirm your GCash number and name. So, confirm ko is 0905-22849. So, ayan na. Hindi pa nga ako nakapag-confirm. Natanggap ko na yung amount. So, ito na siya. GCash. Nag-chat ng GCash. Nag-text na sa akin at ito nga yung amount, 1,536. So, syempre, pagkatapos mong ma-receive na yung amount, ang gagawin mo naman is payment receive at i-confirm mo yung amount. Syempre, check mo sa yung GCash, pero sa akin, confirm naman, nandito na yung text ng GCash. So, next na gagawin ko is balik lang ako dito at tuloy ko payment receive. Pagkatapos, meron dito ang dalawang option. So, make sure na i-select mo tong pangalawa pag natanggap mo naman yung specific, correct amount. So, basahin mo lang at confirm. Magsisend yan ng verification code at pagkatapos, you're all set. Pag andyan na yung code, tingin ko lang, ito na nga yung code. Oops, 26820. At submit mo lang at submit mo lang at marirelease na yun sa ating buyer. So, okay na at nandun na yung amount sa iyong GCash account at yun lang yung kasimple yung process. Gusto mo naman ibang bank, i-add mo lang at same process pa rin. So, ano mo lang talaga sa USDT kasi yung USDT kasi yung mas madaling mabenta. So, hanggang dito na yung video. Ano lang po yung process. But, of course, pag meron pa rin kayong tanong, mag-comment na lang po kayo sa baba. Maraming salamat sa panunod. Once again, this is your Lawson at good luck po sa inyong mga ano man yung mga ginagawa niyo sa buhay. Maraming salamat at God bless.